Luluto tayo ng dinengdeng. So, ang sasawag ko ay pechay, kalabasa, tinga-tinga, yan, ang sitaw, ang palaya, tapos lagyan natin ng iwars, mas asin, and then talong, and kamatis. So, bali nagpakulo na rin ako ng tubig. Ayan. Pagpakulo na ng tubig, so palagay na natin yung bago sa kamatis. So, lagay natin yung kamatis. Ayan, ito. So, lagyan natin yung iwas. Ito na yung bagoong. Lagyan natin. So, ayan. Lagyan na natin. And then, lagyan na natin lahat. Lagyan natin lahat. So, ito yun. Lagyan na natin. Lagay na natin ito. So, lagyan na natin maluto. Lagyan na natin na asin. Lagyan natin asin. And 1.5 spoon. Yan. So, antayin na natin maluto. So, takpan na natin. Ayan. So, mag-untay tayo ng 5 minutes. Tignan natin ang aking dinengdeng. Wow, ito luto na siya. Luto ng ating dinengdeng. Yummy. So, patayin na natin yung par. Yummy. Yan. So, kain tayo guys. With rice. Ayan. Mainit siya. So, kain tayo